Magandang araw sa inyong lahat mga kamatsyas. Ngayon ay aalamin na natin ang kaganapang nangyari sa katatapos lang na digmaan sa winner's final between world number no. 1 Magnus Carlsen at French Super Grandmaster Alireza Ferruja. Matapos ng talunin ni Alireza, si Wesley, aba nakarating na kay Magnus. Lalahatin nating i-analyze ang games, sino ba ang nanakaw sa kanila at sino ang nag na sa grand final. Ang ginawa ni Magnus nag-e4, c5 si Ferruja, Knight f3, d6, Sicilian battle, open Sicilian, at nag-legendary Nidorf. Ayan, naalala ko si Kasparov at Fischer. Rook g1, yun lang. <laughs> Pangligaw na naman ni Magnusig. Freak attack variation ang tawag dito. Naalala ko si Nepo, yan ang nagpauso ng, ang daming na ipanalo ni Pominache dito eh. Nag-h5 dahil sa pagkailang ni Ferocia sa paparating na g4, g5 attack pinigilan niya kagad. nagbishop g5, knight bd7, nagbishop c4 ang tatalas ng developments. Nag g6 at yan ang bagong luto dito ni Ferruja dahil sa mga nagdaang laban, e6 po ang ginagawa dito eh. Tapos simpleng magbibishop e7, yun nga lang nakaka-pressure na pag nagbishop e7, tipong may sacrifice sa e6 na mga pattern-pattern na mula sa Sicilian Sosin patterns yung may mga sacrifice sa ISIS kaya nakakailang din ano. Pero tama naman 'yan. Pero dito tayo sa bago Nag queen d2 bishop g7 minarkahan kaagad ng bad move dapat daw ang tira ay e5. Pag nag knight f3 queen c7 bishop d5 or bishop tira ni engine bishop d5 eh. O pero ganun pa man nakakailang ito sa black kasi yung d6 ay tipong mawiwik lalo na pag nag queen side, di ba? Balik tayo. Bishop G7, castle na Queen C7, tiniret ang Bishop at nag B3 atras, nag B5. Ayan na, kikilitiin ang B4 para mawala ng depensa ang pawn sa E4 at nag H 1 good move. Depensa, nag castle, nag F4. Gustong tumiming si Magnus ng break sa E5 o kaya F5 pero bad move kay Stockfish. Dapat daw ang mabilis na epekto ay knight d5. Yan ang good move. Na kapag kumapture, may bishop takes d5, threat ang tore at babagsak ang pawn sa e7. Ayun, mas malakas pala yung hataw na yan. Balik tayo pero nag f4, knight c5, bad move na naman. Opening pa lang, palitan na sila ng bad move ba? Ah. Dapat daw ang tira naman, knight b6 para ang gusto ng stockfish Magna Knight C4, yan ang mas malakas. At protection na rin sa D5 square at the same time. Balik tayo sa Knight C5. Kinapture, good move, takes. At nag F5, ayun, para tuluyang nakabara ang tubo ng bishop na yan. Nag King H7, ilag na rin sa strong pressure diagonal. King B1, ilag na rin kasi magbibishop H6 yan. <laughs> Maninibat yan at nagbishop b7 knight d5 pinasok na kinapture muna ang bishop takes at kinapture capture at ito po ang nangyari pabor na pabor kay Magnus sa positional bakit napakalakas ng knight kumpara sa bishop barado at may paparating na knight e6 very strong for white ang bilis makagawa ni Magnus ng Advantage, no? Knight e6, queen f7, at nag g4. Bomba na para maatake ang black king. Kinapture, at nag rook e4. Yan ang mga binibiling tira dito, mga kamachas. pa Pakapture yung pawn pero babawiin lang ng simple. Hindi naman maka f5 dito dahil mayroong knight g5, double. Bishop h6, queen f2. Teka muna. Protected na yung G5 square ah. Hindi ba? Ah. <laughs> ang ganda ng Queen F2. Accurate. Nag F5 may Rook takes G4 lang. Hindi pa nga pala makakapture dyan kasi nakapin. Umilag ang Queen. Queen to Queen. Pero nag Rook G 4 Hindi na pwersang makipag Queen to Queen. Si Pilit Boys founder. Ayaw niya ng Queen to Queen talaga eh nag A5 para bubomba na sa a file Queen H4. Nako, eto na. Eto na. Nag Queen E7. Ayan. Dito mga kamatchas, no? Simpleng katuwaan lang. Halimbawa, ang gawin dito ng black ay A4. Can you find the excellent move na gagawin ng white? Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat po mga kamatyas. Eto, tiro, may ganun nakasing sacrifice. Eh. Pag kinapture, matyakau. May matyas sa h4. <laughs> Grabe yung trabaho ng Yoka babo, galing. Okay. Kaya nagqueen e7 si Ferucia. Obligado na 'yang guluhin 'yan. Nagqueen h3, another strong move dahil ang paparating ay rook h4. Nako po. Nagqueen f6. Rook H4, G5. Yan ang remedyo ni Ferusha para yung bishop nga naman, supportado. Nag Rook H5. Nako, threatening. Knight takes. Nag G4, Queen D3. Talagang lahat ng kilite alam. Nag King G6 para kumpleto ang suporta sa F5. May atake pa. Saan pupunta ang Tore? Eh? Pero... Nakatimbre pala yan. Alam na alam ni Magnus ang ginagawa niya. Sige po, huling puzzle. Excellent move ang inihataw dito. Pakigess nyo po. Tutuloy ka agad natin sa ilang sandali. Start. Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita ng Rook F1. Excellent move. Ang tindi. Kinapture takes. Takes, takes. King H4. Queen F2 check. King H5. H3 yun lang another precise move na G8 bakit naman hindi kinapture ano ba ang meron dyan magku queen G3 susugswangin lang capturein lang na simple no tapos babalik ka ng check tapos capture yun ah, sisimplihan na lang okay pero at least na expose ang king dahil sa H3 na yan Rook G8, capture, capture, Queen H2 check, Rook H4 capture at nag A4. Ayan, hindi nawawala ng pag-asa si Perusia na makapag-create pa rin ng mga gulo-gulo. Yun nga lang, yung king expose eh. Check. King G6, Queen G3 check. Persado King H5 para may depensa ang tore. Queen F3 check. King G6, D6. Ah, hinold muna para walang check. Walang sundot sa ilalim. <laughs> ang galing. Rook A7 para walang push D7. Queen D3 check, King F6. Ay ayo, nagkaroon ng timing to play. D7. Teka muna, wala bang nakakatakot dyan? <laughs> Parang nakakatakot ha, Check. Ayo, nagresign na dito. Mukhang nakakatakot eh, no kasi nandyan ang tore pero pag kinapture, aangat lang ang king. Perfect. Safe na safe ang king at magdi d 8 queen na nagresign na si Ferusha. First game pa lang, ang init na. <laughs> Pero nung kalaban naman ni Perusia si Wesley eh. Parang hirap na hirap talaga si Wesley. Napakalakas naman ni Perusia. Pero dito tingnan nyo mga kamatchas. Butas, butas. Parang tatatatatatatat. Butas talaga. Game number 2. Tingnan natin kung makakapag-adjust si aliresa Ano gagawin niyang plano? Silipin na natin. White naman si Perusia. Nag e4. c5 si Magnus. Knight f3, e6. Ba? Sicilian battle ah. Open Sicilian. Knight c6, knight c3. Queen C7, Bishop E3. A6, kung tawagin ito ay Taimanov, Bastriko Variation. Queen F3, abah interesting. Angat kagad ka ang Queen, pagka ganyan, na magkakasling kagad sa queenside. At nag Knight F6, Castle. Knight E5, istorbo muna sa Queen. Queen G3, nag H5. Ayan, Magnus move. Magnus effect. <laughs> Pero bad move sa computer engine. Dito kasi ang palagi ang ginagawa sa theory mainline B5 para magbi bishop B7 na develop. Pero nag H5, iistorbo yung siguro may H4 kagad. Knight takes B5, aba bumawi. Ito na, bumawi si Perusia ng excellent move. Capture, knight takes B5, queen B8, bishop B6, another strong move. Ganda pala ng laban nila. Ngayon kulang lang kasi nasilip eh. <laughs> Ayan, may knight C7 paparating oh. Ah, pero hindi nagpahuli. Knight takes E4 oh. Sumasagot din naman si Magnus. Queen E3. Unang tingin pa lang mga kamachas, napakadelikado ng posisyon ni Magnus. Totoo lang. Nag-rook takes A2. Ayan oh. Windang na windang na. Ang laki na ng evaluation bar ni Alireza. Rook takes e 2 <laughs> <laughs> ano meron? Ang saya nito ah Nag King B1 Grabe Precise ang tira ni Ferucia Pero teka muna mga kamatchas Klaruin muna natin Nakakalugaw Nalugaw ang isip ko rito Isa-isain muna natin ah uh, Mamaya na natin babalikan yang Check na yan uh, Capturing muna natin Libre ito eh Pag kinapture May F5 Grabe hiwaga talaga ng Cheso Lamang ang black dito saan pupunta ang reyna? Halimbawa, <laughs> ibalik natin. Sige, ibalik natin. Queen e3, may rook a1 check, king d2, capture, capture, knight c6. Ah, kasi nagsacrifice nga lang, ano? Kahit na mabawi yung knight, ayan, nalito na ako, mga kamatchas Bull, bull kasi. Ang nangyari. Oo nga pala, nagsacrifice nga pala ng knight b5, kaya... Kung man ang knight, okay lang. O kala ko kasi pantay lang ang number of minor pieces eh. O ngayon, ito naman na silipin natin. What if knight c7 check? Wala bang mga komplikasyon? May ganun, may ganun. Pag kinapture, may ganun. Matyas. Di makakaangat, may knight. Grabe, sarap ng laban nila. Ito yung mga type ko talagang laban. Kaya sa lahat ng mga naisip na gulugulo ni na natumbo ka naman niya ang good move King B1 at nag -Rook A4, suporta naman sa knight. Teka muna, lamang pa rin isang pyesa si Magnus ha. Knight C7 checking, E7. At nag -Rook D4, ayun ay lang. Hindi na sustain ni Ferocia ang accurate move na Queen B3. Paalis lang sa Tori. Ang binigay nilang na continuation dito, knight takes F2. Napakagulo. <laughs> pakagulo. <laughs> knight takes F2. Pero teka muna, hindi ako makapayag talaga. Wala bang pupuntahan ng Torre? Wala pala, no? Tapos, pagka, pagpalagay natin ganun, capture, tapos may mga check pa, kuha yung knight. Matinding gravity nitong laban na ito. Kaya pala ginawa, knight takes F2 na lang. O ngayon, pag nag queen takes A4, knight takes D1. Queen B3 talaga. Winning, no? Winning. Tapos, magna knight B5, para may bishop c7 mga ganong ganon Ang king kasi barado kasi 'o oh, ang develop ang queen side pieces pati yung bishop sa c8. Ang develop eh. eh. Huh, grabe. Ang kailangan dito. Ibalik nyo si Tal para mas maunawaan ito. <laughs> grabe. Nag rook d4, rook takes d4, queen takes d4, nag f6 depensa sa knight, queen takes e4 at nag d5 ayun na. Unti-unti nang nahilot ni Magnus ang napakagulong position. Queen E1, then King F7. O, oh, ilalabas na yung bishop eh. Wala na, pahinga na. Nakaraos sa dilubyo. Nag F4 atake sa knight. Bishop D6, another good move. Knight B5, Knight C6, pumaya pa ang unos. Bishop D7, Queen D2, H4, ayan na. Basag-basag na. Nag bishop G2, bad move. Dapat daw tira rook G1. Okay? Balik tayo. Bishop G2 at kumapture, capture takes takes at nagbishop B4 atake sa queen, nag queen H2. Sa kagustuhang makasundot-sundot ang mga check-check gulo-gulo, bad move pa rin daw. Mas mainam ang C3 pag nagbishop F8 and bishop F3. Ayun po sa gusto ng ating strong computer engine, pero nagqueen H2 balik tayo knight E7, knight D4, queen D6. Queen 5 check, king f8, bishop d8, bishop c5. Ayun. Time check, 3 minutes and 47 seconds si Magnus. Ubus-ubos ang oras dito ni Perusia, 11 seconds na lang. Pero bad move pa rin daw yung Bishop C5 na pagkakatreto. Oh. Ano kaya mali? Parang wala naman, ano? Dapat daw tira Knight G8. Iwas lang. O, tingnan natin ang diferensya. Bishop E7, Queen H8. Naku, wala na rin kasing time. May eh. brand X ang nakita. Ang branded move ay capture na daw ang knight. Kapag nag-queen takes E7, knight to B3. O yan, hindi ganun katangkaran ang lamang ng evaluation bar. Pero, balik tayo sa queen H8, knight G8, knight B3, bishop B6. Bad move pa rin. Dapat daw tira bishop B4. Ay, nako, talagang. Napakaselan talaga ng computer engine, ano? stakes. F5. Bad move na naman. Dapat daw, ang tira. Queen H2. Ah, para walang Queen G1. Mga sundot-sundot na ganun mamaya, no? O, oh, pero, nag F5. Queen G1. Check. Diferensya. Naka-check. King A2. Na-capture tuloy yung po. No. lamang chan din yan. Ika nga. Knight C5. Atake sa Bishop. Queen D6. At kumapture muna sa E6 takes at nag knight d3. Ayan. Dito mga kamatchas, baka mapatanong kayo coach, ba't di kinapture yung pawn sa b7? May queen a6 check kasi, lipad yan. Okay? Kaya, nag knight d3, bishop f5, queen h5, knight e7, suporta. Check ulit, king f7, angat lang. Check ulit, bishop g6, queen e2, queen a6 check, king b1, at kinapture na. Sinimplihan na lang ang mga bagay-bagay dahil 2 pawns up ang black. Queen e6, palit-palit. Siyempre, kailangang umayaw. Harang lang, takbo. Ah, kasi kung check-check, gaganon lang eh, no? Yan ang mga tawag na tawag dyan. Pagpapahabol, teknika, bulin mo ko. Pero mauubusan ng check eh. Galing talaga ni Magnus. Punong-puno ng ano. Sabi nga nila, dami mong alam. <laughs> King C1, dinipensa ng bishop. Queen E3, checking C2 at nag G5 nako mukhang paiinomin na bow namin yan mamaya ah. magtutuloy tuloy ah. nag queen h8 threat muna sa pawn nag f5 queen b8 b6 wala kang makukuha dyan parang ganun ang sinabi ni Magnus sa kanyang isip wala makuha kahit isa no oh, king c3 queen c5 check king d2 queen b4 check king c2 g4 ayan na nga ang sinasabi ko Paiinumin ng bonamin yan mamaya. Tuloy-tuloy yan. Hindi maihilo. Knight C6. Wala pa rin makuhang kahit isang pawn. Check. King D6. Queen H7. Knight B4. Check. Nag King A3. Knight takes D3. O ayun na. Binigyan na ng isa. Pero hindi pwede. May matchas. Check. King E5. Check. King E4. Ano <laughs> ba? Tapang ng king ah. Check. O sumugod pa ha sumugod pa. Ayun. Queen 2 check pero dito hindi na pinatira si Magnus. nag na si Ferruja. Bakit? Isang ilag na lang. Wala nang check. And naku po. Nangingitim ang board. Sobrang daming lamang. Di na makayanan ng mata ni Feruja. Resign. Ang game number two. 2. 2-0 na. Ang game number 3 and game number 4 must win na kay Ferruja para umabot pa sa tiebreaker game. Pero, nakaabot kaya. Ano ang facing super adjustment na ginawa na sa game number 3? Silipin natin. White uli si Magnus nag E4, E6. Ayun na, ginamit na ni Ferrucia yung kanyang weapon na French defense. Yan naman talaga tira niya eh. Ba't kasi siya nag Sicilian eh? Ayan, napunta sa advanced variation. Knight C6, Bishop e 3 A6. Queen D2. Bishop e7, kung tawagin ito ay French Classical Steinitz Bolebslavsky Variation. Haba ng pangalan. No? Bishop d3, c4, atake kagad. Aba, ang bilis ng c4 mga kamatsas. Bagong luto kagad ni Ferusha. Usually ang tira dito, b5, pangalawa castling, ang pangatlo b6. Pero ngayon palang naganap ang c4, atake kagad. Bishop e2, b5, F5, ayun, napansin ni Magnus, parang medyo bago ang ginawa mo, kaibigan ha. In F5 ban ka do sacrifice na ang gusto dito makuha yung center pawn, nag knight B6. Baka mapatanong kayo mga kamatsas, coach, kung ganun pala, nakakapture ng pawn at makukuha ang D5, eh bakit hindi mo napaalisin? Meron kasing sabaya na F takes E6, makukuha knight eh. O di pag kumapture, sa katatakas ang knight. Okay? Madali na yan. Tatakas lang naman eh. Balik tayo. Nag knight b6. Capture. Capture. Ayun. Na bad move gagad. Bishop daw ang mas maganda. O ano? Parang nakadevelop na. <laughs> Bakit kaya pun? O, edi barado bishop. Nag castle. Castle. Knight g5. Mm -hmm. Ayan na. Nagparamdam na. Queen e8. Another bad move. Sa bagay, under pressure na kasi si Perusia eh must win kasi. Dapat daw tira ay B4. Okay, balik tayo. Pero nag-queen E8. Bishop G4, atake sa E6. B4. Bad move na naman. Dapat daw capture na ito. Takes tapos bago mag ano, B4. O, ano kaibahan? Knight E2. Brand X. Branded. Dahil hindi kumapture sa F1, dapat daw puti ang kakapture dyan. Pag nag-bishop takes, sa magna knight d1. Okay, pero timplang malayo yan ni Stockfish eh. Knight e2, rook takes, takes, c3. Sacrifice, pero square clearance para magamit ang pawn sa, ang square sa c4, sorry. Okay, pero kinapture lang. Queen g6, umuulan ng bad move sa side ni Ferruccia. Bumi na, bumigay na ng bumigay. H4, good move. Knight c4, queen c1, kumapture muna, may knight f4, pang atake. Queen h6, talagang nagpupumilit, threat ang pawn. Ayun, dito mga kamatcha, sige po, another puzzle move. Find the excellent move sa ilang sandali lang, tutuloy kagad ka natin. Start. Maraming salamat po, congrats sa mga nakakita. Knight g takes e6, excellent move. Nag queen takes h4, kasi po kung kakapture lang naman ng simple yan, edi eh kakapture lang ng bishop check, tapos capture yan, ang daming paparating. Sumabay ngayon si Perusia, pero may another excellent move, knight takes d5. Magnus! The excellent man! Sa chess. <laughs> tindi! Nagbishop d7. Ayan. Dito mga kamatchas. Libre ang bishop. Bakit naman hindi kinapture? Meron kasing knight takes e7. Pag kinapture, whoop, Rook f8. Matchakaw. Ang <laughs> tindi na akong nakikita ni Magnus. no. Kaya, Nagbishop d7 muna to cover the f8 square. O, saka umiwas. Bishop f5. Bishop a3. Kilite. Queen e1. Bad move. Bakit? Dapat daw ang tira queen d1. Huwag makipag queen to queen. Kasi ang position dito ni Magnus, ang bangis na eh. eh biglang maku-queen to queen, di ba? Okay na. Sure, medyo lumamiya ng konti dating kasi nawala queen eh. Nagrok b8. Nak Nako, oh, talaga. Eh, ilang bad move na si Perusia. Dami, no? Ba't hindi lumalabas sa mga bad moves niya kay Wesley? Dito naglalabasan. Oh, dapat daw tira rook F8. <laughs> Pag hinapture, may bishop takes, no? Kaya ang tira dito bishop H3. Oh, yan daw ang mainam. Pero, nag rook B8. Another excellent move. Knight takes G7. Aray. Kung baga sa boxing, kinatagiliran lang. Kung saan saan kinikiliti eh. Lahat may isa full. Iniinda talaga. Bishop takes d7, nag knight takes, knight takes. Ayun, bumad move din naman. <laughs> Kala ko, di ka na magbabad mo Agnus eh. Dapat daw tira rook takes. Oo nga, para may check ka agad. Mas mabilis, no? May threat pa sa pawn c3. Yun. Oo. oo. Yan ang dapat makuha eh. Oo, pero, nag knight takes, knight takes d4. Ah, Ganito na lang ang ginawa. Opposite colored bishop, kumbaga ayaw na magpagod ni Magnus. Eh, 2-0 ka na eh. 2.5 lang naman kailangan ko eh. Parang ganun. Rook D1. King F2. A5. Nako. Wala na rin kasing oras si Perusia kaya umuulan na ng mga bad move, bad move eh. Tsaka brand X eh. King F3. King G5. F, uh, G4. Bishop F8. Para walang check. Kinapture lang. Wala. E6. magi E7. Ang layo ng tore. Nakatago sa kahon. Ang layo. Pag nag-rook e1 yan, e7. Pag nag-rook e1 yan, may bishop e4. Tatakpan lang yan. e8, unstoppable. 3-0 ang ibinigay ni Magnus kay Ferucia. Kala ko napakatibay na ni Ferucia dahil tinalo niya si Wesley, mga kamatchas. Tibay na tibay na ako. Hindi nga, hirap na hirap nga si Wesley. Pero dito, 3-0. Umuulan, lumalabas ang mga bad moves ni Ferucia. Bakit ganon? <laughs> ang galing. Okay, pero ito po ang kwento. Pagkatapos nito, di bumaba ngayon si Perusia sa loser's bracket. Nasa kabilang buhay. <laughs> Parang Dragon Balls eh, no? May, may bakbakan pa rin sa kabilang buhay eh, sa Dragon Balls na cartoon, no? Alam niyo yon. <laughs> ngayon, naipanalon lahat ni Perusia. Hindi pa rin siya natinag ng na mga nagpapanalo sa ilalim tumapat pa rin sa kanya. Tinalo niya pa rin si Lazabik na tumalo naman kay Abdul Satorob. Kaya etong si Feruja ang babawi, kung makakabawi, nag-aabang sa grand final, sa niya uli. Rematch kay Magnus for grand final. Yan po ang aabangan natin mga kamatchas. Buhay pa rin si Feruja. Matindi talaga, no? Okay, salamat po. Sana natuto kayo. Sana po ay uh, napakinabangan nyo po ang mga na-analyze natin at uh, makadagdag sa inyong paglalaro ng chess. Maraming maraming salamat. At muli po sa mga gusto mag-avail ng ating chess merchandise, ang link ay nasa comment section below lang. Click nyo lang para makapamili na kayo. Papadala namin sa inyo door to door. Maraming salamat. Ang susunod nating video ay ang update natin kay Meow Meow Kalmutan Time. Yan po ang abangan nyo sa araw na ito. Maraming salamat.